Mapuno na. Ayo, hi guys! Welcome back to my YouTube channel or welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang, ay huwag mong kalimutang i-subscribe. Hit mo lang din po ang notification dyan sa baba para laging updated sa aking mga bagong video. For today's video guys ay samahan niyo po akong maghanap ng tumbong ng niyog. So, wala pa kayong idea kung ano yun? Kaya, let's go! Batakay sa Bisaya. Ni lukay guys, gamito na to ni pangtuhog sa tuang tumbong or bula sa lubi. Kuha na to ang lukay. Okay, kuha na to ni lukay ani. So, haman sa medyo gahi-gahi siya. Matay bilin. Tapos kani. Okay. So, kani siya guys, ato ni siyang himuon nga tusok sa bulaon niya. Okay? So guys, mo ni ang timailhan nga naay tumbong ang usa ka lubi kung naa siya'y turok. So sama ato nga makita ninyo naa siya'y turok, so naa na siya'y bula sa sulod. Okay? Kung tanggal sa bula, naman siya sa ini guys, ano kayo na siya? Kaning kilid-kilid na kilid. Magamit mo ni siya nga lotion. Hindi siya pang lotion. Nindot na siya sa panis. Hindi na siya ang virgin coconut oil. Panis. So, ano yung muna siya? Or tumbong. So, tampis kayo guys. Tampis kayo nyo. Ganito yan. Dako ang iyahang turok, so buwang-buwang. Ito yung guwang-guwang naman siya, magindako na kayo siya. Pangitaon na to tong kanang bula nga kanang dili pagod kayo siya ingon nga parihaan ni kadako. Ani dako na magud ni. Okay. Hindi ko kagumana. Ayaw!
So kani siya pwede ni siya nimo i-lotion. Inindot kay ni siya banayad sa kamay. As in yam, nagdala siya kag baso yam. Oo, baso. Dito ra ka mag kuan man ko maigo ka sa hindi mamita sa ulo. Ayun na kanira. Nantay lang. So dili kay siya tubo pa jud kaayo kanina diri kanayo. So siyang kuan ayo kuan sa likod ha. Sorry be. Ana ipatungod. Di ayo lagi sa likod nako. Ay, Ay, sa likod ako kami dito ka. Sige dito sa kan. Sige, yan na. Ano? grabe, ay. Ano ni ay? Oh, na po siya ibula, pero gamay ra. Paitay. Nara, tabis kayo ni. Pero, pait. Guys, kumarit kayo dira. O, mo katilaw ni. Tabis kayo ni. Subak na. Sige. Ano niya mo? Gamay ra ba ito? Esa. Oh, yun ay. Sama sa iyang promises sa imo ha. Broken. Ulo kay shit. Ayaw kay Hawoy. Ay, sulod. Guys, atong pistingan kung kani dako ba siya o bula o dili. Siya bula pero Likit lang. ikaw lang to ang ato ang pabula portion. Ato ang tumbong exploration, tumbong panguha ng tinang tumbong. So guys, thanks for watching. See you in my next video.